Grabe, ang daming mga mamaw talaga sa amin sa mga tayo. Ano pinaka-late natin dyan? Diyos ko si Achoy! Minsan si Ryan, pinagtuwa ko! Pinagtuwa ko sa palay! Ay, ito ka! Maliit na, maliit. Mamisaw. Anong inaasahan namin, boss, na mahuli dito? Tilapia lang. Tilapia lang, palakihan lang. Palakit, saka parang yan. Ayan. Sir, pang-entry, sir. Anong number ka? Number 266 po. Ayun, matay nakahuli si Coach ATV ng malaking candolites. Ano, i-entry ba natin? Mayroon pa daw mas baliit dito eh. Ganito lang kaliit. Balik mo na lang, saan? Yan. Baka may gusto kang pasalamatan. Salamat sa ano, sa kumpare ko. Yes. Sinama mo ako dito, malas pala ako dito. Siyempre, hindi yung matay. Yes, yes. Good morning mga toy! Ayun! At panibagong araw, panibagong vlog tayo mga toy, no? So for today's video mga toy, lalaban na naman tayo ng fishing tournament. Diyan o, nandun ang mga tropa mga toy. Sa kabila, dito tayo titira. Sa kabilang side na yan. So dito yan mga toy, kabilaan yan. Sumilang bridge tong inapakan ko mga toy, no? Ayan! Diyan, hanggang doon. Pupunta mga toy, hanggang doon. Tapos yung pinamimiwasan natin malulupit na nahulihan ng mga plapla ni Kachoy Dilmar namin, dyan sa kabila na yan, dyan. So kabilang side yung pagdadausan ng fishing tournament. So congrats sa kung sino man manalo. Siyempre sana pala rin tayo, no? Dyan na, marami nila dito. Ayun, ang dami na nila, yung mga insa anglers, ano yung nakikita na ako si Mark. Mag-enjoy lang tayo mga toy, yan ang purpose natin dyan, no? At siyempre sana wala rin tayo. Yan ang maganda dun. Kasi pinakamalaking isda ang uhuli namin dyan, sigurado mga toy. So yan, tara mga toy, at babae natin sila dun. At mag-i-entry tayo. Pinakamalupit dito mga toy, bottom sit up. At siyempre mag-shoutout tayo dito. Shoutout tayo kagad dito para dire-diretso yung natin doon. Ayan, bigyan lang shoutout kay Kuya Jun Donglao. Yan, Noel Cruz. Yan, ingat ka Kachoy dyan sa abroad at sa mga ka-work mo. Ayun, Rooney Villanueva from Pura, Pampanga. Bigyan lang shoutout. Ayun, siyempre, ito ba? Kuya Elvin Padilla, siyempre, thank you sa Padilla family nyo. Aldiponso Manzano, yun, Miguel shoutout. Gwina Del Daniel from Tagig. Ay! Bawal pa mag-vlog dyan. Salim din, sabi ko na nga pa darating ito. O yan, di ba? Ang lakas ng pakiramdam ko mga tayo, si Kagawad. Raymart. Siya sa kumpare ko. Dito ka pa nag-shoutout, ha? Yun, siyempre. Doon para Dito laban-laban. na nakit lahat na natin eh. Kaya sabi ko, Ganda kasi bro dito kasi kitang-kita lahat eh. Andun kami nakakakuha ng maraming plapla dito sa kabila. Kabila. Oo. Ay pa, pero hindi naman yata pwede din. Ba, hanggang dyan lang tayo sa kabila. So yan, tapos yun, may love shoutout sa mag-utol dito. Yun, Robin Ilugo, yun, may love shoutout. Marben, Jigo, Tobias, yun, may love shoutout. Pare, busy Kumpare ko, napapogi talaga. Yung kami nagkita eh. busy sa ano to mga katay sa kanyang adikain sa barangay. So yan mga tay, para makapag-intro naman si paring Biron. Yan. Good luck sa atin lahat. Ayan na mga katoy, dito nakapila na tayo sa sa rehistro ng sa online para kumuha ng number natin kung saan tayong area. Yan mga katoy, napapansin niyo mga may mga number yan. So kung ano yung mabunot niyo doon may mabisto sa may ganyan. So yun, excited tayo sa mabubunot natin. Sana matapat tayo sa may butas. Yung mic mo sa taas na. Tapos yan, Sir Sergeant Alibasbas. Pasak naman yan. Yun, shoutout sa mga Corten Dito mo family. lang, kapit mo kay Poy. Ang dami mga tayo. Haba ng pili yan mga tayo. Ang dami Kukunin namin, pulutan. Kasi Joel! Joel San Jose Beijing! Diyan ka pala? Ang bilis na nakababa Yan si paring Martin. Zinis nga pala Anong inaasahan namin boss na mahuli dito? Tilapia lang. Tilapia, palakihan lang. Palakit, saka paramihan. Ayan, congrats sa Pasig Biwas Anglers Club. Yan. Kada huli, may district lang. Ayun. Marami ba kayong mga martial dito kaya? Marami.
Sigurado. Tatakbo sigurado. Sige, good luck mga bossing. Si Kabiwas, andito na. Yoy, good morning Kabiwas. Oh, andito sa kabila. Yan. Tol, good morning. Eh, shout out sa mga followers mo. Mga taga dito, nahuli pa ng pila. Dito basta si Kachoy. Rochoy TV. Idol. Philip Robles. Winchester. Pero yung number mo sa akin. Hi guys. Boss Mark. Tapos bubunot ko yung number. Kailang ano, dukutin mo yung pinakailalim para mas mababa. Good morning, Idol. Good luck. Busy sa... Galing Imperial to. Uy, meron tayong pasombrero. Insa Anglers. Thank you. Yun, oh, grabe. Thank you, Lord. Ay, good morning. Bibili ko ng tilapia. No, yung gagalaw shout out. Diyan ka. Sige, parking nga muna. Oo nga eh. Settles. Grabe, Jen Rob. So, huli ka ngayon, Idol. Grabe, lupit to. Galing ng mga sa Manila, be. Mga Choy, kuha tayo ng number. Uy, good luck. Ayan na. Ano number sa'yo, Idol? Ayan. Number 17 sa online. 311 yung ano kaya tayo? Manila Anglers Club. Okay. Yan, legal love shoutout sa Manila Anglers Club. Idol, 46. Number 46 sa online in si Anglers. Yan, iba mga Choy. In sa Anglers yung entry natin, baka sakali. Number 2. Oy, swerte sana. Number. 234. Dalawang bata kasama. Uy, 266. Naunahan. Ala, layo to. 266. Saan ka? Naku, malayo. Tayo Malapit din. Saan tayo? Magkaka-flying kiss pa rin tayo. Ayan ate, good luck. So hintayin natin yung yung mga ibang mga... Winchester! Tara! Saan tayo? Anong sa'yo, bro? Pre, ano number? Sa akin ang pinakamaganda. Pinagabandang chicks. Lagot ka kay Mari. Ay, maganda yan, bro. Dito. Okay. Maganda yan. Yan ang bulak. Ayan mali. Oh, Winchester Plug-in Fish yan. Kung ano matay, kung sinong gustong bumili nito. Winchester Plug-in Fish. Andun siya matay. Win Frog and Fish Tackle Shop. Win Plug-in Fish Tackle Shop. Dito lang ito. Okay, Win. Lagi ako lumot. Dito pala si Idol kasi Eddie Boy. Laging kasama ko, lagi nakakalimutan ko kasi Eddie Boy. Oo nga, doon sa talim. Ay kasi, pwede na tayo magtalim island. Malalaki na. Ha? Meron na, may surety na, malalapad na. Ayun, good luck kasi Eddie Boy. At yung mapapanaluhan di atin ng mga anglers. Oh. Ayan, may mga trophy. Ayan, inaayos pa nila bossing. Ang dami pa oh. So yun, good luck mga Choy. Minaayos pa yung pa-premium natin. Yun, congrats din. Kasi Devin oh. Kukunin namin champion. Yeah, dami pa natin yung sa Anglers. Ayun. Oy, libreng pa kape pala. Ma'am, ano pangalan nyo? Oy, Chris ni Ryan. Good luck. Meron na. 226. Yan oh. Medyo mag-apos. Ayun, good luck. Okay, good luck. Si Kachoy Efrain, ito nagbigay sa atin ng tape doon sa may Tayuan fishing spot. Yun, good luck Kachoy. Oy, Idol. Oo nga po eh. Meron na. Oo. Nung isang araw na ako. Opo. Good luck. Oo nga Kuya Kuya Francis. Binigyan mo ng isda. Oo nga po eh. Sige po. Good luck, sir. Andun na tayo mga Choy. Pipisto na tayo para malabo yung video natin. Ayun. Idol. 266 ako. Ay, master. Dito ako.
Di ano? Marikina Anglers. Marikina Angler. Ayun, Marikina Anglers sila. Oh. Ay, Hello hello. po. Pagitnaan ako ng mga vlogger ah. Dito si Dito Chris kami eh. sa buting. Chris ano? Si Ma'am Chris, yung ano. Si Chris Vlogger. ni Ryan? Opo. Good luck mga kachoy. At maraming salamat sa mga nakakaano natin. Nakakilala natin doon sa pila ng papuntang registration area. So yun mga kachoy. At ngayon, binigyan tayo ng lumot ni kumparing Mark Gondra. At may bulati tayong tsaka yung uod ni Kachoy Winchester Frog and Fish. So yun, good luck sa lahat ng sumakay, idol. Good morning. Ayan mga toy, yan, kasama ko si Manoy. Oo, firming mo RBC, ano mo nangyari? Si fishing spot Malas mo. nga yung kasugma, hindi po takatara ito, kadaradara mo dambuwala. Oh, grabing ka urag-urag ko kasugma. Katain ko ha. Binabagsakan mi lang ning pamingwit aros mag-araw. Punta siya pirming dalakblaon. Ako mayo, hindi ko. Sirtihan. Grabing maring akong kamalasan puli ako. Visit ako. Ito mati yung gamitin natin. Kinuha ko muna yung tornilyo ng sa motor. Katabi ko si Wala ka dyan. Dito ka, dito ka. Oy, katabi ko yan. Dito kayo? Oo, katabi ko. Anong number? Oy, katabi ko yan. Uy, aking. Just lang. Ay! Oy, katabi ko yan. Ayos! Meron akong tigayos ng rad ko. Manoy, may tagayas na ng rads. 264. 264. 263 ka, di ba? 265 to. Ay, Diyos lang, ha? Sa gitna natin, 265. I love you, mami. Ano to, Sorry sa ka puno agad. na? Oo, doon ako mamaya sa puno. Panwakin tayo. Kuya, dito. Ay, magaling yan mga kasi si Chris Lee Ryan Mamiwa. Saan? Ina-harvest yan ng mga bangus doon sa Tagalog. Pwede ba ito? Sa Malabon? Maliit pa yan. Sa Valenzuela. Valenzuela, oh. Anthony, banda dito lang yan. Basta siguro sa Kaya mga ito yung ay, malabo tayo, no? Dalawang hook gagamitin yan mga ganyan lang. Butong sit up tayo, no? Kailangan lalangoy-langoy yung lagay natin dyan ang hook. Yan, dalawa. Ilan bang? Dalawa lang daw, sabi ni Boss Tony. Dalawa. Ako apat eh. Apat, dalawang sinker. Hindi pwede yan, no? Disqualified ka. Darawasan ako, no? Hindi yun. Kamain natin. Ay, para peso na ako doon. Lumon at bolat. Uy, teka. Manggaling to. Talim. Talim. Oh, Papasulti yan. Oh, di ba? Ulo yung pangplaplaw. Pangmamaw. Lumot, pwede daw eh. Ginagawa mo. Nasa pa si Talim? Nasa si Talim ngayon? Pwede ba pa? Kasama niyo ako dyan. Kular din! Pwede request yun. Ano ba number si Talim? Ano number si Talim? Alam mo? Parang yun. siya dito rin eh. Sabi mo kay Boss Tony kasi ano ka mo, di naman pwede pag-iwalayin yung mag-asawa. Oo. Oh, waras papayag ba kayo mga toy, di ba dapat ganyan yung mag-asawa? Wala lamang. Baka ibang tilapia ang mabigat. Oy! Ay, patay tayo dyan. Wala na. Eh, ilan lang naman tilapia dito ah. Ay, Yun lang. Ay, baka malalim. Tok, magdaman sana. Sige, hindi ka biwas. Good luck. Good luck. Enjoy lang. Paano kita kayo magbaba? Enjoy si Manoy, oh. Si Manoy, oh. Di ba? Nakawano ko rin si Kalagabong. Kailangan dito matoy, talagang matibay ito, no? Pero sa dito ano mo, bangwit. Oo nga, Pero Sa dito yan. Sumabit, Kuha na yung pero May isang kay Kuya Victorine ako nagkakamali. Maliit yung mga hook mo, pang tilapia lang na maliit eh. hindi, mo rin ako. Solid subscriber sa atin yan. Ang problema nito, napapahit na kitang halos. Good morning, Kachoy! Nag-sit up ka na? Pang bottom. Ang hirap mo yung ko. Dalawang tornilyo yan to. Pag dalawang naubos yung dalawang tornilyo ko, uwihan na to. Ako nga, ito lang isa. Pag na to, wala na. Isa lang dala ko eh. Hindi yung pwede dito mato yung yung butong-butong na regular na yung pangmalakasan. Pag sinabit, sayang. So kailangan yung mga Ano lang, mga DIY tornilyo lang. tornilyo lang talaga. Kaya nga. Hindi naman sa nagpapaawa mga tino. Wala yan talaga, kaya maputol man eh. Ay, natin. Kailangan magtipid tayo. Eh, may panlaban naman ako dito oh. Ayan, maganda yan, no? Alambre, Gabilya? Kaya ang dakulaon. Maliit pa nga yan, oy. Maliit pa yung ganyan.
Ito? Ito na lang kayo ilagay ko, no? Sir, ano, umpisa na sir? Mag-pizza na kayo. Malapit na natin mag-umpisa. So ang start pala natin alas 8 hanggang alas 12 ng tanghali. Kuya, please, posible makapunta pa dito lahat. Oo. Ay, hindi niya pupunta mo. Bago mo. So yun mga toy. Finish na ang ating pang sinker. Yung slide yung bata. Ang sardines niya. Hindi ganun na guys yan. Oh, yan. Dalawa lang na tapos tornilyo. Size 4 to no? No? Size 4 ba? Ay! Oo nga, size yung haba. Kachoy! Tama lang ba to? Tama si Chris Wright. Nag-sit up ka na, Idol? Umalakasan niya sinker mo ah. Kakalahating kilo. Idol! Chris, nag-sit up ka na? Ayan, ayan. Uy! Ang ganda oh. Pagkahaba. Ay, ang ganda niyan. Nangahaba ng ano to ah. 8:41 na, di pa nag-i-start eh. Baka alas 9 eh. Nakalagay sa alas 8 eh. Kaya mati, nakasitap na tayo. Palakihan na lang tayo Good dito. luck po sa ating lahat. Good luck, good luck, good luck. Anglers yun. Hanap na tayo ng babaan. Oo. Kakajoy, dito tayo. Sige, Malapit no. lang naman tayo. Sige, Manoy. Bahala na kung makababa o dito lang sa taas. At muli, mga toy, ito yung pacing spot natin. Part yan, mga toy, mini part to. Yan, yan tayo. Yan, sila Idol Coach. Idol Ervin. Idol. Bababa si Idol. Di ba isang pamiwas lang? 266 sa kamay dito. Asan nga yung 266 dyan? Ay, hindi to. Ayan to, sa dulo. Ayun, katabi ko nga si Chris Ryan. Ayan, tapos dito sa kabila, oh. Ang daan dulo yan, mga toy. Ang dulo, sa malapit na sa may ferry station ng, ano ba yan? Pinagbuhatan na ba yan? Yung iba nasa baba. So, siguro pag nakahuli tayo, papatulong na lang tayo ng sa mga anglers sa baba. So yun, good luck mga toy. Hintay tayo ng go signal ng ating tagapagpayo. Hindi na ako kakapilig kasi. Bakit? Hindi ako nakatulog. Nagpatay ako ng 11:30. Ay, ako nga na panaginipan ko mahuli ko ngayon. Diyos ko si Achoy! Minsan si Ryan, ginantuwa ko! Ginanon ako sa koray! Ay, totoo talaga pala yung nanaginip na yung may mga imagine na akala ko dito. Oo, sa koray! Baka nagturno na. Kukunin mo yung isda sa nanaginip ka, kukunin mo sa bibig yung tilapia. Dali rin. Ay, nakita ko yun! Yun, banding-banding muna natin kasi nakita pa kami ng go signal. Wala, mag-umpisa na. Well, dito ka na sa akin. Ito mamadali. Mag-umpisa tayo mga tayo. Tara na, Chris. Wala pa naman. Pinaangat pa lang yung mga pangiwas. Well, dito ka rin. Ayan, Ikaw na tayo. makikita dito, Col. Papain na tayo para pag bigla nagtatong. Yan, mga solid subscribers natin ay si Papa Chi ng taga saan na ito? Baras, Rizal. Taga Baras, Rizal. Tapos ang kanyang may biyak. Yan. Hindi, anak ko yung sa baba eh. Thank you. Malalayo yung agwat natin. Malayo. Doon pala sila sa dulo. Dulo kami. Yan. Salamat. At sana palain tayo. Sige, Idol. Thank you. Good luck. Ayun, mga say, mag-umpisa na. Kumain na ito. Magpapakula tayo. Dito, dito. Magpapakula daw. Angat muna daw, angat. Well. Dagis na ba? Natin, mag-umpisa na natin. Hintay natin yung gusig na ni Sir. Tayo, lumot at bulati. So, pag di umubra mato, tayo. Uminom ka na. Lumot na lang, hindi mo kung saan kakagat. So, yun, good luck po. Para tayo mato. Dito tamaan tayo. Uy, umpisa na, may pakiwitis pa oh. Umalis ka dyan, tamaan ka. Ganyan lang tayo.
Pag gumalaw to mati, bira. Ayan, update ko na lang kayo mati kasi napakahirap ng spot. Ayun mati, nakawala si Coach ATV ng ano, malaking candle lights. Ayan o, pang adobo. Kakagatan na, bulati. So, pares pang bulati lalagay natin. Ano, kamusta na sa ano? Ronda. Amigo, nakahuli. Si? Amigo. Oh, ilang ano? Hindi ko na alam, pero malaki-laki din. Wala naman ako tinutukan. Well, Philip na naman Papa, well, ah. Ano yan? Ito. Philip namin, Papa. Ha? Pang lima ka na? Lalaki yung nahuli ka unahan eh. Sayang yan. A few moments later. Sa kabila may huli kayo mahuli yun eh. Ayan, nahuli. Kaya ako pumato. Ayan. Tayo na zero mga tayo. Uy, pang-entry. Entry ko to doon. Tilapia! Papa, Tilapia! may surprise daw. Surprise entry to eh. Kali entry ko to matoy. At para ma-update ko rin po kayo saan. Sa latest na huli nila doon. Sa may ano, timbangan ng mga ano, kampiyon. Sir, pang-entry sir. Dalawa na. Marami na ba huli? Ay, ang dami na pala. Anong number ka? Ay, sus, ginuuoy. Number 266 po. Naku, ang dami na pala nila ditong huli. Naku, wala na itong pag... Grabe to. Anong latest po yung ano? Ano? Ito po yan? Ito pa? Ay, sus, grabe na laki. Sino nakaulit to, sir? Ah, bata lang nakahuli. Sir, i-entry mo pa na ano na rin yan. Wala na po yan, Wala ulit. yan. Huwag na po Ilagay ito. ko na lang dyan. Opo, pang ano natin yan. Ah, grabe, ang lalaki na pala huli dito. Dalawa yung 792 eh, 7.22. Ay, sus, ginoo, ang dami pala. Ay, ito, mas malaki yata, oh. Ay, grabe kalalaki mga to, eh. Naku po. Anong number? 31. Ang latest, ay, si ano pala to? Si Ultra Game. Idol. Anong latest, anong pinakamataas ta? 7? 7.8 yung pinakamalaki. Oh, ito pa. Oh, yung meron pang ano, oh. Ilang boys. Maagos na sa pisto namin, sorry. Oo nga, ganun talaga. 788 yung ano. 83, 7.83 ang pinakamalaki. Ayun. Malaki ba? 500. Ayun, grabe, ang daming mga mamaw talaga, sabi ko sa inyo mga tayo. Ano pinaka-latest natin dyan? Sira pa rin si Carlos. Grabe, lalaki. Ano pinaka-latest natin? Ayun mga toy, 0.788 po yung latest na natin nakahabulin. Grabe yung ano natin, di na tinimbang kasi napakaliit pala. Akala ko nagbibiro lang yung mga sigawan kanina. Yung pala na yun, yung ano na yun, yung mga nakakahuli pala. So napakarami na. Diyos po. 788 tapos 723. So sana makaano tayo. 1 kilo. No, yun ang ano natin. O 2 kilo, 1 piraso. Dami na pala, kuya. Pag-iisang ano na, kaing. Oo nga, ang ganda ng piston sa kabila. Ayan si kuya. Sige ba? 788 pinaka-latest. 788. Wala, napakarami dun. 788 yung una, tapos 768 yung ano, tapos 723. Grabe. Ang lalaki, mga mamaw dun. Nandun? Oo. Grabe, lalaki. Nakahuli daw palang night fish dun eh. Oo. Binalik daw. Ay, sayang, merong... Okay, lupit naman ang kapalaran.
Ginagawa. Sinapit. Nantok na si madam. Napapagod na ako. Nakaano pa tayo? Isa pa lang tayo, Mati. Anyari, nagsisigawan na. Nakawala yun dyan, no? Malaki. Dapat kasi may panalo ka, no? Pati hinanap ko si Kajay Dilmar kanina. Di pa lumaban kasi may gawa. May gawa ako, galing ang pundo. Oo nga, kasi kabiwa sabi, ba't wala sila Kajay Dilmar? Eh, dyan lang yun, dyan sila yung Mati, dyan lang yung nakatira tayo. Kaso may ginagawa daw. Flatter renovation. Sa termo. Sorry. Mamaya daw eh. Mamaya daw. Sabi ni Gabiwas. Ayan Mati, yan tayo. Oy, ano, kamusta idol? Wala pa rin? Zero pa rin. Ako meron na ako 3 fingers. Bro, bigyan ang lalaki. Dahil mo tulay. Oh, laki-laki ng entry nila. Bro, si Iwan ko lang sa magutol kung nakailan na sila. Paliit, mamiso. Paliitan na lang. Pasano yung bata? May paliitan to Balik kami tani. Sa to ba si Buddy? Sa ano, sa Lakihan mo ba ka mo? May huli yung papa mo. trophy. Doon siya to ba mo? Lakihan mo ba ka mo? Paliitan pala eh. Paliitan. Ay pinakapaliitan? Meron daw ba ito pala? Tingnan mo dito sa video ko. Ano pala? May balik sayang. Yan na smallest. Ito na, ito natin oh. Smallest, manalo pati siya small. Kung medyo malinaw yung Balik mo na to, baby. Babalik natin ito na. Ay, pinakaano meron nga pala. Meron nga pala ang premium daw to mga tays. Ilalagay mo natin dito. Ay, kaso dapat Wala ligaw, wala. yan na rin to sa Marshall kung mayroong premium. Wala ligaw. Pag wala, ibabalik natin to. Mga tayo, si Boss Ryan. Yan ang ano mga tayo ni, ni Idol Chris ni Ryan. Yan. Kaya Chris ni Ryan yung channel nila kasi dalawa. Explain mo nga ka, Yan mga tayo, para enchant. Boss Ryan sa Chris. Yan. Kaya Chris ni Ryan. Parang si Ed Black mo, parang si ano yan, si Johnny na Angie. Yun. Wala, humuli na naman. Baling-baling yung ano. Baling-baling yung ano. Maliit lang pala. Kala ko magmamang inasal. Ayun, nakala namin malaki. Grabe, baling-baling yung ano, radyo. Kala namin baling-baling yung rad. Ayan, si Master. Master, ilan na lang po yung anong oras? 55 minutes. Okay. Last 55. Ultralight lang yan, no? Kaya baling-bali. Oo, lambot eh. Grabe, kala namin siya na. Oo, bakit ganun, no? Bakit ganun ka dito? Ako sa kikiluhin eh. Ba't ganun? Akala ko nga ano na eh, Dory. Nailan lang uli natin dito, ano? Akala ko nga Dory. Grabe kasi yung itong spot namin. Nanginginig yung ano eh. Ano, napakabihira yung entry pero dun sa dulo, napakaraming lalaki. Lalaki ng tilapia eh. Dito Saan mahirap. yung nakita? Ano na nakalagay sa sabi? Sa basket. Si Katsoy John natin kasama na ng bagong subscribers. Ayan. Wala, grabe tong spot dito. Matumalit sa atin, ano? Oo, wala. Walang spot. Tatanayin ka pa. Pero dun sa kanila, ang dami. Ingay mo! Ay, nagkakainayan sila eh. Nag-i-enjoy na lang yung group. Ano lang mga toy, wala na isang oras, 55 minutes na lang. Doon to sa... YouTube. Yan, thank you kasi bago na naman natin yung mapapasaya sa ating channel. Sa kanal. Ayan lang yung ito, no. Ang maganda rito mga tayo, malilim. Yan ang swerte tayo. Sa ibang spot, mainit. Kasi mas maganda sana makahuli tayo kaso maliliit. Nakaisa na ako yung isa, walang video, kaya nakadalawa na tayo maliit. Ang kito ko na itong sali ng tournament mga to eh. Buti pa dun sa may yun, sa may, ano ba yun? Pansingan ni Ben. Private yun, di ba? Oo, nakapag-entry ko nun eh. Pero ngayon talaga, wala. Itong mga nasusunod. Nahuli ko yung mga lagpas kalahat. Talo pa rin, talo tayo. Pang 7 tournament. Di na. Pero ano pa mga tayo, 40 minutes pa, no?
Chris ni Ryan, andyan din pamiwas niya. Ito. Ayan, Ito. ayan, malabo na pating video. Ayan, sana pagpalaharin pa tayo. Talo mga yung ano, yung maliit kanina pinang-entry namin. Mayroon pa palang mas maliit, 0.18. Talo ito. Talo yung entry natin. No? Talo? Uli ni Papa. Talo, sayang mga. Pangdidi na sana yun. Ay mga toy, bali iniwan ko muna si ano dun. Sila kasi Delmar, no? Pinawakan ko yung pamiwas natin doon. Wala pa. Maki-update. Dami ng entry no. Puntahan ko nga yung mga tropa. Maki-update lang sa mga kaibigan natin dito na Yung vlog mo yung malaki na huli. na ano ko na kanina. Na-update ko na kanina. Lalaki. 7. Meron pa ulit? Hindi nga, yung ano, bali apat na yung malaki. Oo, nakita ko na yung ngayon. 788 yung ano. Oo. Pang highlight ko lang. Wala talaga. Uy, sana certificate si Dilmar doon. Idol, ano balita dyan? Ay, mga wala eh, nagki-update na lang eh, stroba. Ayun, mga sulit-sulit. Ay, kasi mas Sa raffle. Ano, yan. ay, nako. Para dyan makapang-start. Kaya Sergeant. Uy, muntik na. Boss, Ano kamusta dyan? dadalo lang namin para makakain. Matabi ka muna dyan, kuya. Andito daw yun, no. Nang ano, nanggagaling yung mga ini-entry ha. Idol, dito rin nanggagaling yung mga ini-entry. Oo, dito. Ito yung sumay bata. Ayun natin. Nakahuling mamaw. Ay, siya ba yun? Hindi kapila natin sa nakaputing damit ka. Dito pala yung ano, nakadali ng mamaw. Saan yun? Oh, wala na. Ay, yung doon. Andito yung nakahuli ng ano, pang entry na pang 5,000. Ayun. Adoy. Ikaw raw yung latest ngayon ah. Si ano? Hindi yan. Ako yun. Ay, si Philip Robles. Nakikiyako siya. Papain lang ako nung nahuli na yun eh. Katabi mo lang? Muntik na no. Katabi mo lang pala eh. Kunyari yan, tapos na. Sa'yo yun. Si Philip Robles dito. Katabi lang yung nakahuli ng mamaw. Nahuli ko na nga yung pinakamaliit eh. Meron ka rin? Ikaw ba yung ano? 0.18? 0.18? Ay, di ko na ano. Pero mas merong nakakuha. Mas maliit. May trophy pa naman yun, Kachoy. Dito muna ako. Puntahan ko yung mga sila Giron. Akala ko nagmamaw na, nagbibira na kayo dyan. Pwede nga lang, bawal daw eh. Akin, dalawang 3 finger. Ganun din akin. Nakadalawa lang din ako, yung isa wala pang video. Dito sila ano, punta natin. Sila Talimpiits. Huli, may problema nakahuli. Ah, oo nga, yung ano, pang champion daw. Yung bata lang. Hey, idol. Meron. Shoutout idol. Shoutout. Diyan na. Wala. Wala daw siya shoutout. Nabigla. Mga solid subscribers natin dyan. Okay. Meron po. Kaya pala wala ka rin doon eh. Dyan. Yan pala si Kachoy Chris. Hindi. Pagpas tayo. Saan ba sila ano? Sila Giro. Nasa baba sila mga Kachoy. Hello Kachoy! Asa nakarami na? Sila dyan? Malupit tong Martial natin. Talagang nakatitig sa mga ano natin dito. Patingin. Oh, yan sila. Ang dami nila oh. Ito na pala kuya yung ano, last. Ito yung simula. Ito dami. Ito number 1. Mula lang pala dito hanggang papunta roon. Ayun, grabe dito pala nang gagaling yung mga ini-entry no? Dito na naman. Ang dami nila dyan. Sa mga vlogger. So ito pala number 1. Hanggang doon. Okay, sa vlogger. Ayan si Kachoy. Dito sila oh, yun, nagsisimula. Ayun idol, mga Kachoy, shout out. Ayun, shout out sa mga kasama nating anglers ito.
Balita ko dito nang gagaling yung mga ano yung entry ah. Pajikas. Kagawad. Ganun. Oh, Gcash. Jokes lang. Wala stick na yan, wala sa amin. Sige Ron, sige Ron. Naka-flutter po, ganda oh. Sa amin bottom na, wala. Yan si Kuya Dinis mga tayo, napapagod na raw sa katakbo ng pang-entry. Dami kasi dito mga tayo, dito sa area na to. Kasi ano dito, yung hindi masyadong, Kuya, dito muna ako, Kuya. Hindi masyadong maagos. Yan. Ayan, napakabilis ng mga anglers itong nabunot. Kasi bunutan yung nangyari kasi mga tayo. Di wala, di ka makaka-decide kung anong gusto mong number kasi bubunutin. Sir. Ay, nagtitinda, may mga pagkain dyan. Wala sila, ano. Ayun, bali, binisita na natin ng mga tayo, yung ano. Kasama natin yung mga anglers dun sa dulo. Sa simula hanggang sa dulo. No! Ay! Andito sila kabiwas mga tayo. Kumustahin natin yun. Kabiwas! Ano balita? Nakikibalita lang. Ah, wala. Ang ganda nga ng pistol niya. Nakapang-entry ka pala? 4 fingers? Malalaki. Oo. Tatanggapin ng ano yun, kawali. Ayan oh. Andun sila, dami oh. 3 finger. 2. Nako. Pagka walang tournament, napakarami nating huli. Yung latest pala na nakahuli ng mas malaki, si Michael, taga rito. Bata lang mga to. Bata pa lang. Makakatikim na siya ng 5K. Grabe, laki. May trophy. Taga rito ka rin. Nasa pala, Pasig. Pasig yung palati no? Grabe, yung mukha ko lang si Michael. Ganyan lang din sa katawan. Batang bata. 5,000. Ay, malaki po? Oo. 788 grams. So, yun. Ganda Ito. po pwesto. Yan. Ganda ng ano doon. Bakbakan, lalaki. Marami. Nakita mo yung mga huli doon? Ganda, grabe lalaki talaga. Kung banda dyan. Si Michael pala, nakakahuli ng malaki. Michael. Bata lang. Swerte naman yung bata na yun. O yun, kaya kayo mga kabataan, mamingwit na lang kayo, makatulong pa kayo sa mga magulang nyo, hindi puro laro. Wala na pantay. Ah? Wala tayo nakahuli, wala na pantay. Ay, ito. Ay, ito, alam mo, sasabi mo sa uli mo na to. Ano, pang 5. Wala pa rin malaki. Anong i-entry mo na nito? Isa pa maliit daw. Mayroon pa daw mas maliit nito eh. Ganito lang kaliit. Wala na, itatapon na eh. Ibalik mo na lang sa ano. Yan. Ito na to. Baka may gusto kang pasalamatan. Salamat sa ano, sa kumpare ko. Yeah. Sinama mo ako dito, malas pala ako dito sa tournament. Highlight ka ngayon. Nakapiray ka? Nakapiray ka? Dua? Ay, parehas kita, durwama. Dakula. Ay, saburo. Shoutout naman yan! Malapit ng mga ano nila talaga. Oy. Ganda ng uniform na ito. Ayaw nga, yung sa fire rescue team. O, yun nga sila. Kita na ito. Pagkalitan mo nga to. Magtatagay nga kami. Pagkalitan mo to. Umpisa na daw, ang kaloko. Bista ngayon sa Kalawakan, Choy. Uy, tara na! Namimiss na tayo ron. Grabe si Manoy. Yung mga kahit na... Kahit na di kami kumuha ng panghuli. Hindi kami kumuha ng pang-entry. Masaya pa rin. Grabe no. Ay nako. Woo! Grabe. 30 minutes na lang. Kasi ano, Del Marano, balita. Kinagat na ako kanina. Oh, bira mga tayo. Sayang kasi pinaiwan ko sa kanya yung pag-iwas ko. Ano yun? Pulsan ko. Ay, tilap. Mamaw yun. Ito, Victor, ano nangyari sa atin? Ah? Wala, sumapit yung sinker ko, goodbye na. Shout out, shout out.
Isang sabit lang, goodbye. 20 minutes na lang. Minsan malabo yung video ko eh. Mukhang nagpapahinga na yung ibang mga anglers mga to, kanya-kanya na. Kanya-kanya ng pahinga. Mukhang sinusuko na nila yung ano. Oo, ako nakalitaw-taw ako, sayang eh. Malay mo, yan oh. Oh, kinakagat na oh. Hanap niyan, tsaka ano. Naubos na eh. Sinabi. Diretso kalakal kasi yan. Alam nyo, baka mamaya, maraming tournament na kahit sa ibang bansa, di ba? Yung last 2 minutes. Patunayan natin mga ito. Last 2 minutes, pagbating-ting. Malay lang, di ba? Pagpating-ting, di ka na umabot, tapos na. Huwag naman. Oo, pinapitik mo naman. Oo. Mamaya, hindi lang alam din yung nangyari, no? Pag na, puro ano? Wala na talaga nga ito eh. Talagang inubos yung oras. Yan mga tayo, bali ano tayo. Titingin tayo ng mga winner. Sa yan, ginawa ang lahat mga tayo, pero talagang wala. Sayang itong bulati. Gumagalaw pang bulati natin. Yan, yun lang pa mga tayo, no? Sayang. Programa natin, dapat. Maraming salamat sa mga kasama na mga wonders doon, mga subscribers sa ating nakakasama. Boy, hindi tayo mapupulot Thank you so much. At mamaya, titingnan natin yung mga nag-champion doon. Itong final natin mga naka-harvest. Lalaki oh. Grabe, lalaki. At yung premium natin oh. Oh, yes yun. Yung ano, yung harvest mga ito, ano? 886 grams yung harvest daw. 886 yung harvest, yung karamihan. Wala, konti yung sa atin. Ay, generous ko, umabot. Ayun na yan. Wala rin. Maraming malalaki yan. Oo. Grabe, wala. Wala rin yung grupo natin mga ito, Science Anglers. Sayang, di umabot mga ito, oh. Ni Idol, oh. Yan, oh. Sayang, di umabot. At tapos na eh. Ayan kasi, pwede pang ulam na lang ito kasi. Okay. Grabe. Yan ang pacing yan ang natin. Nakadalawang injury ka rin, kaso talang di umabot. Yan ang mga natin, mga anglers. So, mag-thunders mga tayo, nakapanalo ng fishing rod. Congrats kasi, Wild in Thunders. Thank you. Congratulations. Asan na si Riding Thunders? Riding Thunders, saan ka na? Ayan, namatay. Nanalo siya ng fishing rod, oh. Katoy, congrats! Ay, ganda, oh. Wow, lupit. Wala, pang tilapia nga. Kung ako na ako ito, dudunit ko para sa ano, tournament natin. Ako sa ano to, sa mga mababait. Nakaswerte idol. Yan, congrats. Oo nga, yan na. Congrats kay Madam. Yung Pinakamaliit, pangalawa. pinakamaliit. Pangalawa siya. Ay, pinakamaliit. Siya, Ayan, no? Pinakamaliit, 2,000. wala kasi nakalagay. Unang-unang. Hindi, wala kasi nakalagay sa iyo. Pinakauna po. Huli kayo na pakalitin natin. Oo nga, yung iba hindi alam. Sa Apple po ulit. Yan mga tayo, nanalo tayo. Para Apple, maraming salamat sa Pasig Piwas Anglers. No? Nanalo tayo. Ang gandang fishing rod. Congrats. Ganda. 242. Yoy! 8-5. Nawawala. Paris na. Yuhu.
Yes, Santiago Neto. 263. Oh, bigyan na. 3-0. Napakagandang rin. Yung Pinakamaliit, pangalawa. pinakamaliit. Pangalawa. Ayun, no? Pinakamaliit, 2,000. Wala kasi nakalagay. Unang-unang. Hindi, wala kasi nakalagay sa iyo. Ah, pinakauna po. Huli kayo, napakaliit tinapon. Ay, second prize. Second prize. Second runner-up. Biggest cash. Ikaw yan, Si Rafael Arroz. Ayun, congrats. Thank you, congrats tayo. Yuhu! Sabi niyo po. Ayun. Ayun, congrats tayo. Oh, congrats. Congrats po. Panggasto yan. Galing. Anong asayo mo sa ano? Nanalo yung asawa mo. Sulit tayo, hindi kami magkatabi ng Western. Oy. Malayo kami ng sa Yan, congrats. Yay, congrats tayo doon. Woo, bira mo. Nagkaroon pa, pamasahe, panggas. Mandalo yung anglers. Ayos, congrats. First runner up. Yung ano, the champion. Pwede sumama tatay. Pwede ba yung tatay? Pwede. Siyempre, di mapupunta. Hey, congrats. Sa tatay. Congrats. Ano masasabi, champion ka? Aba, first time makasali. Congrats, congrats. Hey. So yun lang mga katsoy, maraming salamat po sa lahat na nakasama natin dito. At sa mga silent viewers po, maraming salamat. Thank you. Mga master, mga katsoy. Thank you po sa lahat ng anglers na dumalo. At siyempre, sa lahat ng winner, kasama na ako doon. Hey, thank you Lord. Nakabunot ako ng sa raffle. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre sa Pasig Biwas Anglers Club, sana susunod pa ulit. Thank you sa lahat ng dinanalo. Sana huwag pa yung magsasawa. Thank you and see you next vlog. Thank you mga katsoy. Bye bye. Thank you Lord.